Hello guys! Welcome to my vlog, Diesel TV! Unboxing Shoppee haul part 2 video! Bags Momo or Momo bags. 166 siya guys. Ito yung mga presyo na pinanglalagay ko. Yun yung total yung binayaran ko, ha? Yung parcel nito is, yung shipping nito is mostly 40. Ang ganda. Chanel, baka naman. May pa Chanel si ante mo. Kahit fake lang guys. Maramdaman naman natin na maki-Chanel tayo. Oh! What a nice bag. Ba't di siya na-fold? What the fuck? Gusto yung buki lang talaga. Ifo-fold ko pa ba? Ako magpo-fold? O ay mo-fold? Oh my God! Wow! Ba't ganun? Ba't ang layo ng ano niya? Shit. How are you? Ba't ang layo ng what? So, paano ko malalak ito? Ganun. What the fuck? Hindi ko alam. How I... Huwag na yun na ano. Siguro dahil wala pang laman. Try natin lagyan ng shorts. What the fuck? Sige, try natin kung may laman. Kung ano yung kinalabasan pag may laman. Sige, gano'n. Okay. Kailangan niya may laman siya. Ba't ganun? Ayaw din mag-ano na yan. Ayaw din mag-ano, ikot ng lock. There you go. Ayaw. Re-remedyohan pa rin kita. Chanel, wag kang mayroon. Yung next, yun, ito talaga yung gusto ko, bet na bet ko siya. Yan. Oh my God! Wow! I don't know kung ang pagbasa niyan guys. Yun. May ano siya nito eh. Pero tingin ko sa picture, malaki siya. Maliit pala siya. Ang laki na sa picture guys. Yung parang feeling ko makadala ko ng isang suotan. Ganun. Yun. Ito yung pero not bad sa fashion ha. Magkano yung fashion niya? 166. Yung dalawa. Expect what I expect. Expected na dapat sa fashion. Pero maganda siya. Doon lang talaga ako sa Chanel na gusto ko. Yan, ito yung bags. Mura lang yun guys. Next is from Black Place or Tingsy. Ito naman ay
summer swimsuit. Summer swimsuit. So excited. Oh my God. Yes, Adidas. Adidas ba yun? Okay. Excited. Ooh. Ayun guys, hindi ko nilagyan pala. Nakalimutan kong lagyan na trash. Wala kasi yung price na nakalagay. Oh my gosh, ang ganda! Para yun. Ito lang tayong dede. Sige lang. Oh my God! Wow! Pero mag-fit, mag-ano nila ako, mag-vlog ako na i-fitted ko sila. Ayan. Sige, ganito na. Ay! Ganito pala siya. Ikaw na bahala mag-fold. May isang ganda. Not bad. Ilalagay ko sa description box. Kasi pumayag naman ito na ilagay ko sa description box natin. Yan. May ay, ang ganda ang tarong. Tapos, yan. Pinsito. Ang ganda. I love it. Type na type ko to. Masusuot ko na rin siya. Finally. Then, next is from CIT Lucky Box. Ito yung lucky box na in-order ko. May which is mini, may medium, may malaki tayo. So, ako, first time pa lang natin na mag-ano. So, I think may headset kita. Kailangan ko din yun. Yan. Ibaba nga natin. Pag nakita. Kasi hindi nakikita. Ang nalaglag ako. Ay, hindi cute. Okay lang siya guys. Kasi 49, it's only 49 pesos. Lang siya talaga. So, 49. Ooh, I love teaching. Couple din siya. Okay. Bibigay ko ito kay Joba. Thank you. Very important shopping moment. I will be with you. Your purpose and encouragement is the driving force our growth. I really think you are the icing on the cake of my life. Shoppee store yams.ph. Thank you so much for your order. If you are satisfied with us, hope you could leave a 5-star review on my store. If you are not satisfied with our product in any way, please contact us before leaving a review as we make every effort for your 100% satisfaction. The keychain is a free gift. Oh, we got free gift for love. Kaya pala siya couple. Hope you will like it. Click follow to be a fan of my shop. More offers are waiting for you. May paganon sa Shoppee. Tumatakbo ang aking selling fan. Sabong ulit. Yan. Yan na siya guys. Natutemper. Trinay ko lang kasi siya guys. Kung ano yung mystery box. Ano naman. Sa halagang 49 pesos. Oh, sabi na nga ba, ito matatanggap ko talaga. Automatic na yun sa utak natin. Sa pag-presyo ganito. Oh. Hi, ang cute. In fairness, my favorite color. Oh, cellphone stand. Taray, may cellphone stand.
Back to back ito. Oh, yeah. Oh. Yeah, cute. I love you. Oh, I told you. Multi-band. Kiss the world in the sign of creativity. Saan to? Sa cellphone din. Don't worry. Please push up button in multi-band use and don't need to drop your smartphone anymore. Oh, pang din pala siya sa cellphone. Na-accessories pala siya sa cellphone, guys. I love it. Gustong-gusto ko siya. Kahit 49. Ay! Earphone. Nasabi na, diba? May earphones tayo. Taray. AMG. Asus. Headset. Automatic na. In fairness, 49. Oh. So, ito, magkano pa lang to? Let's figure out. Yan siya, Asus. Charger ng Samsung. May bago tayong charger. Yan guys, not bad yung 49 pesos. At least may headset ako. At meron din tayong copper. I love it. I love this keychain. The next, yun. From Balilala or Ito Shop. 168 lang to is ano yata to? Ano na to? Wig. Ilalagay ko na lang dito. And dito. Kasi nagamit ko na siya at nasuot. So, next. Ganun din. Ito ay from Ryan Kai. Yun. Black Pusa Malandi. Ito talaga yung pinaka-natawanan ko. Doon nakita ko. Kasi Black Pusa Malandi. From Black Pusa Malandi talaga siya. Or from Ryan Kai 9999. Yun yung parang pusa na parang craft na long sleeve. Tapos pajama yung baba. Parang pajama yung baba. Shaming pants. Ganon. So, 184. So, ilalagay ko na siya dito and dito. So, thank you for watching, guys. Love, love! Mwah!